Yo, what's up guys? Usapang Farmers World na naman tayo at dito nga sa video na to guys pag-uusapan natin yung mga ilang bagay. So sasagutin natin or pag-uusapan natin yung tatlong tanong na to. Ano ba in general po? Ano na bang nangyayari dito sa Farmers World? Pangalawa po, is it the end of game or bumabagsak na ba yung game? Namamatay na ba yung game? Pangatlo po, ano naman ang mga abangan natin at ano naman ang future? So yan po yung mga pag-uusapan natin guys at sana po makatulong po ito sa mga naghahanap ng kasagutan sa mga tanong na yan. Pero bago tayo mag-upisa huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi na making updated sa mga usapang Farmers World. Farmers World. Yan yung pag-uusapan natin guys at sasagutin nga natin yung unang tanong naman natin. In general po, ano na ba nangyayari dito sa Farmers World? Noong mga nakarang araw ay bumagsak po itong market at hindi po ako masyadong worried dahil nga po naka-ROI na ako at marami din siguro magsasabi after na video na to na parang nabinigyan ka lang naman ng mga tools or libre lang naman ng mga tools guys. Tama po, mayroon silang mga binigay na tools pero ang totoo po niyan guys ay talagang may nilabas naman talaga ako na pera dito at medyo malaki din po yan para sa akin po kasi hindi naman ako kagaya ng mga ibang whale, di ba? Ano lang po tayo, hipon lang po tayo guys at malaki na rin po yung nilabas ko dito kahit nga po binigyan tayo nung umpisa, di ba? At meron silang mga weekly na binibigay at medyo natigil nga lang yung giveaway na yan pero soon malapit na daw bumalik po yung giveaway na yan pero yun po, balik tayo guys, malaki din po yung nilabas ko dito at grateful po ako na naglabas po ako dito guys before ng all time high at nung nag all time high nga ginawa ko po ay mag-TP kasi alam kong all time high eh. Ang kasunod po niyan guys ay talagang kadalasan ay babagsak po. Ang isa hindi po pwedeng all time high lang pataas ng pataas. Ibig sabihin po namamatay na pag ganon. Dapat talaga mayroong stabilization, dapat medyo bumaba. Minsan bumabagsak talaga ng matindi. At yun nga, thankful ako na naka-TP out ako dun sa all time high at nakapasok nga ako before mag all time high nitong token. Pero ang next naman natin yun guys, papatay na ba yung game? Yun naman yung next question natin. At dahil nga sa pagbagsak ng token na yan ay ang daming ang medyo natatakot at ang daming nagbebentahan agad at ang dami ng parang nawala na ng pag-asa dito nga sa game. Kaya ang next question naman natin guys ay kailangan na bang mag-TP out? Kailangan na bang magbenta ng mga tools? Kailangan na bang yun, maraming tanong, yun yung mga tanong natin or okay pa bang pumasok? Meron ding isang tanong na ganyan. So para masagot natin yan guys yung pangalawang question natin. So ito guys, yesterday po ay ito naman yung medyo makakapag sagot na rin sa mga tanong natin dito mismo sa pinned message ni Spider. Si Spider po ay isa sa mga team member nitong Farmers World. Ayan, isa-isahin ko lang yung mga mahalagang mga points na kailangan natin makita dito. So yung Farmers World daw yan, maraming mga nagtatanong dito kung ano bang future ng Farmers World, maraming nag-aalala. Pero itong mga sinabi ni Spider dito guys ay solved na po ako dito sa mga sinabi niya. Tama po, walang sugar coated itong mga lines na to at yun yung gusto ko dito sa mga developer na to guys. Hindi sila nag-sugar coat, hindi sila nangako, ayan, no promises, hindi sila nagsasabi ng mga magandang mga mabulaklak, di ba? Yung mga ibang para masalba lang yung games ay ito 1,000 times to next, di ba? May nakita na natin yan pero bandang huli nakamatay pa rin yung game. So sabi nila dito, walang promises, walang sugar coated line. Sa ability naman daw nila na ma-revive yung market. So bakit i-revive yung market guys? Dahil nga sa this December, lahat naman na token guys, this December napaka-volatile ng mga token ngayon at nagkakaroon nga ng crash itong December. Ang joke nga nila yan, December daw kaya nag-crash dahil sa mga pag-shopping naman. Pwede, di ba? Pwede. Totoo yan. Pero ganun ba? Ay, in history na po yan. Nangyayari na pala yan. At observation na po yan ng lahat na dito pag dumadating tong mga months na to, bumababa. Pag dumadating tong mga months na to, tumataas. At dito nga ay napakalaking hit naman itong pagbaba. Hindi lang po sa mga wax games, pati po sa ibang mga malalaking projects, sa ibang mga network. So basahin niyo po itong line na to guys. Maganda po ito. Yan. May connection kasi lahat sa Bitcoin at ngayon ang Bitcoin talaga ay nag-crash ka talaga guys. Pero yun naman, sabi naman at ito din yung nakikita ko, Alcor Exchange ay ang Farmers World tokens pa rin guys, 15 times pa rin. Kahit i-combine mo pa lahat ng mga games dyan sa Alcor Exchange, number 1 pa rin itong sa Farmers World nga. Hindi ko lang po yung sinasabi nito guys dahil invested ako sa game. Natural invested ako kasi nakita ko siya ng potensyal. Pero kung titignan mo talaga sa Alcor Exchange, mamaya titignan natin yan, ay number 1 talaga yung position na yan guys.
Ngayon, ang isa pa sa magandang nakita ko sa ginawa nila guys, dahil nga ito walang sugar coated ito mga line nila. Meron silang mga plano na meron nagtatanong kasi dito, bakit daw hindi sila naglalabas ng mga date? Ano ba talaga mga date? Bakit hindi natuloy itong ganito? At bakit nga wala pang nangyayaring IDO or yung mga sale nila, 'di ba? May sale sila, hinold din nila yung sale nila. So sinagot nila dito guys na simple lang. We believe that a good plan is a plan that appears at the right time. So dapat talaga tamang panahon guys. At kahit nga mayroon na silang kunwari ito na date na nila, pero kung nakita talaga nilang kailangang i-move para mas tama yung panahon, at after nga niyan guys, pag na-release naman nila yan, mag-i-explode yung feature na yan. Kaya ang ginawa nila guys, hold muna sila sa mga feature nila. Kahit nga medyo bumabagsak yung token, hindi kagaya ng nakita ko kasi sa ibang laro guys, ang ginagawa kasi nila, pag medyo nape-pressure na sila sa community, kunwari bumabagsak yung token, bumabagsak yung mga anuman dyan, ay nagre-release talaga sila ng feature agad. Ito, release agad, new item, o bili na kayo, new ganito, di ba? At yun nga ay nagiging problema sa game. Nape-pressure sila, naapektuhan yung development talaga nila sa game. Dito sa Farmers World, hindi po, no sugar coating din po ito, at di po ito bayad itong specific video na to. Gusto ko lang talagang express kung ano ba talaga yung paniniwala ko dito sa game. At yun nga, yun yung nakita ko guys. So, kahit magreklamo ka dyan, community nagwawala, wala silang pakialam. Bakit? Ang pakialam nila guys, kailangan nilang i-develop yung game nang hindi sila apektado dito sa mga nangyayari sa iba-iba pang mga bagay. Kasi nga pag na-pressure sila, naapektuhan yung development nila, kailangan nilang parang madaliin or kailangan nilang sirain yung plano nila para lang ay ma-please itong community. After naman ng ilang panahon, sira pa rin yung pinakaplano nila, sira pa rin yung project nila guys. So yun yung sabi nila dito, dapat right time talaga lahat. So hindi sila nagpapa-apekto dito sa mga meron kasi dito mga nagwawala guys eh. So ito yan yung sagot nila at kontento po ako dyan sa naging sagot nila. So ano pang dapat nating abangan guys? Yung IDO na yan, mangyayari yan. Baka daw later this month. Pero ganun pa din, may delay man o wala ay sa tamang panahon. Nakalagay naman yan dito guys. With the right moment, it makes the game explode. At dito nga guys ay magkakaroon daw, expecting din tayo sa LANs, di ba? Kasi alam naman natin may LAN gameplay ito sa itong PvP. Sabi nila dito guys na perfect na nila yan lahat ng mga yung new feature, di ba? Kung naalam nyo na po itong leak, ito leak lang po ito guys kaya pangit yung ano. Ayaw nilang maglabas ng talagang totoo. Leak lang po ito yan, naglalakad. Mapa na talaga, meron na silang feature niyan. Ito nga quite some time guys, ilang araw na rin ito na nalabas itong leak na to. Hindi, meron pa siguro hindi pa ganun kapulido ito, pero ngayon daw po, itong mga feature na pinaplano nila, yung mga ibang animals pa. Meron pa kasi silang mga ibang animals na sinasabi na perfect na daw nila yan, na testing na nila yan. Ngayon, hindi pa rin nila nilalabas. Kasi nga, right time. Kailangan nila ng right time. Ngayon, ang market ay nakita nilang hindi pa tamang panahon para ilabas itong mga ganito. Okay sa akin yan. Hindi sila nape-pressure dahil kailangan na nila maglabas. Kung maglabas sila, di ba? So, umiyak ka man dyan ng umiyak. Yung mga ibang talagang, naintindihan naman natin yung iba talaga guys kasi masakit din talaga maipit. Pero umiyak ka ng mga umiyak. Ayaw nilang maapektuhan yung development nila ng game. Kailangan ay talagang pinaplano nila ng maayos. At okay sa akin yan. Hindi sila naglalabas ng mga kung ano lang updates, di ba? Para lang ma-please itong community. Pero yun lang din yung kulang sa kanila. Hindi sila masyadong vocal dito sa community. Pero ito nga guys, isang bagsakan lang na message ay medyo nagkakaroon na ng impact dito naman sa game nila. Ganun lang kasimpleng ano, di ba? At yan nga, natumba yung kahoy. So, advance na natin konti to. Yan. So, yan yung mga abangan natin guys, na kompleto na daw nila yan, na perfect na nila yung features na yan. Ngayon, it's about right time na lang para ilabas nila yan. Hindi pa daw sa ngayon. At nararamdaman ko rin, hindi pa sa ngayon. Marami pang problema ngayon sa market, nagka-crash pa yung market, at kailangan pa mag-stabilize itong mga bagay-bagay nga dito sa game. At isa pa nga dyan guys na itong ilalabas nila, itong aso. Yan. So, meron na agad mga nag-iisip, ano kayong gagawin itong aso na to, di ba? Sabi nila, makakabangon daw sa game pag nagkaroon ng burning mechanism. Pagkakatayin daw yung aso. So, may ganong mechanism. At marami na nga nanguhula. Tagabantay ba daw yan ng farm mo para hindi ka atakihin dahil may PvP na, di ba? Kung ano man, tagataboy daw ng mga hayop mo, or pwede raw hindi ka na kailangan mag-click dito sa map. Ang gagawin ng aso ay siya na yung mangunguha ng mga meat, siya na yung mangunguha ng kung ano man. So, marami na nag-iisip about sa game at positive nga halos lahat ng feedback dito naman sa sinabi. Isang announcement lang guys na solve yung problem at medyo na easy yung community. At ang impact nga niyan guys, ito naman yung impact niyan. Galing po ito sa negative 30 yata, yan, ilang negative. At ngayon nga ay tumaas na naman. Bumili nga ako kanina eh. At dahil nga dyan, maliit man yung budget ko, ito naman yung ano ko ngayon, portfolio ko
naman sa Farmers World, meron na akong itong bronze naman. Yan. So nagbabalak ako ngayong mag-craft naman itong pinaka saw. Hindi ko pa kaya ng chainsaw eh. Medyo alam naman, hipon lang tayo, di ba guys? Gustuhin ko man, di pa kaya ng budget ko. At kanina nga bumili ako itong wood nila kasi mababa yung wood. At yun nga guys, tumaas yung wood. Grateful ako, nakaabot ako sa deep na yan. So pag deep talaga ay nagre-risk talaga ako o nagtitake ako ng risk. At ang next naman ng deep, pag nakita naman talaga natin na parang may ano talaga ito, may say itong mga developers na to guys, ay may potential pa na bumalik or umangat, ay nakitaan ko talaga ng ganyan, kaya bumili ako ng wood. Yan, meron akong 3,500, 2,000. Hindi ko nga tinitake profit eh. Yung iba nagpapanik siguro. Ako is nag-hold po ako at i-add ko po yan hanggang maging 7,2. Yan, 7,2 tapos 1,2 sa gold at ika-craft ko nga yan itong saw. So yan na lang po yung hinahintay ko. Konting ano na lang, konting wood, konting itong gold na lang, na ang gold magagaling dito sa mga chicken or sa itong cow at sa barley yan. Iikot dyan guys. Yan naman yung mga gold producing products naman natin. At nag-perfect din nila yung ano na yan ha. Naging perfect din yung implementation nitong mga ibang farm at napapaikot nga nila. Maraming umiikot dito guys. Maraming burning ang nangyayari, di ba? So dahil sa announcement na yan, nais po yung community. Medyo nagkakaroon ng, actually hindi medyo to guys eh. Negative talaga ako, negative 30. Ngayon plus 30 na ang nangyari. At umaangat na nga to. So hindi natin alam kung tuloy-tuloy na ba ito hanggang January, hanggang next year. Pero isa lang po masasabi ko guys, ay kontento po ako dito sa sinabi ng developer. Hindi man to developer, parang team member nila. At yun naman daw yung nasa konting iniisip ng developer. Hindi nila sinasabi lahat, pero once naman na nagsasalita sila guys, kontento ako sa mga sagot nila. At dito nga, medyo natutuwa na yung community. Marami na silang sinasabing mga positives sa ngayon. Marami na silang naiisip kung ano kayang gagawin yung aso na yan, yung mga ganito, di ba? So yun naman yung katanungan, kung namamatay ba yung game. Isa lang po yung sagot. Para sa akin po ay nag-uumpisa pa lang ang bagong chapter nitong Farmers World, panibagong version nitong Farmers World. At kontento po ako dyan sa sagot. Kung babasahin nyo po guys, medyo mahaba lang, pero basahin nyo po ito guys. Importante po na makita nyo po itong announcement na to. At yung mga pinag-usapan natin guys, yan na rin yung sagot kung anong future nitong Farmers World. At yan nga, ang iba pang future ng Farmers World ay yung investors naman nila. So meron pang investment funds na mangyayari, meron pang IDO na mangyayari, itong mga ibang sale na mangyayari dito sa Farmers World. At ang pinakahihintay ko po dyan, ito nga, Farmverse project. So kahit bumababa yung token sa ngayon guys, ay tuloy-tuloy yung excitement ko dito sa game. Inabangan ko na anong kaya mangyayari dito, di ba? Malulugi ba tayo? Or magkakaroon ng exciting na pangyayari pagdating naman ng next year. So advance po, maligayang bagong taon sa inyong lahat guys. Malapit na po yung 2022 at para naman dito sa Farmers World 2022, kaabang-abang po yan para sa akin. Ngayon ay yung mga investment po ninyo guys, kayo po bahala dyan. Sinasabi ko lang po yung opinion ko kasi as player na rin, kahit sponsored man ako sa umpisa at may mga in-sponsor man sila, investor din po ako. Actually mas malaki po yung pinasok ko dito kaysa in-sponsor nila guys eh. Nagkataon lang talaga na right time ako pumasok, kaya din ay nakapag ROI ako ng maganda, nakapag-TP ako ng maganda. Pero hindi ko po sinasabi yung experience ko po ay same po sa magiging experience naman ninyo. So yun po yung kaabang-abang dito sa Farmers World at yun naman yung opinion ko guys. Sana po ay nakatulong po sa inyo sa mga nagbabalak pumasok dito sa game. At ito nga sa mga nagbabalak pumasok sa game ay maganda nga itong pinaka-ancient axe nila. Pwede itong pag-practicean guys. At sa usapang Farmers World nga guys, puntahan natin yung Discord natin sa Farmers World. Meron dito mga usapan yan. Shout out kay Shin the Joker, yung mga nagtatanong na yan, kay Lasa Move, kay Kirigaya yan, kay Isang, Isang, what's up sa inyo lahat, si Achilles or ano man basa niyan, si Sentai yan, si Sentai yan, Kabuki Play yan, Kabuki Play, si Jan Dolch, Sir Jazz, Batman, madami yan, si Garix yan, mga ano natin yan dito guys, si Batman dito sa usapang Farmers World naman. So meron nagtatanong dito, ano bang pinaka mababang investment? Ang nasabi ko po dito guys, nasa around 3k to 5k yan naman yung sa Ancient Axe natin. Pagdating naman sa Stone Axe, nasa around 10k kasi kailangan mo rin magbumili ng food at 10k to 15k nga yung Stone Axe guys. So yan yung mga naging usapan natin dito. Mayroon nagtatanong dito kung maganda ba yung corn na itanim kaysa sa axe. So para sa akin guys, nung bumaba ang wood, sabi ko naman dito, nung bumaba ang wood, the best pa rin na kunin natin kung ano yung mababa, di ba? Hindi yung kung ano yung pataas. So sabi ko, bumaba ang wood, naging 0.1 something, sobrang baba ng wood. Maganda
maganda kunin para sa akin axe pa rin kasi wood yun eh. Doon nanggagaling yung wood at doon yung pang craft ng wood, so sobrang baba ng axe. So sa mga nakapasok sa axe guys nung sobrang baba ng wood ay pagka naging successful po itong mga pinaplano nila ay talaga mag-explode yan guys at makapag ROI kayo na mabilis. Pero ganun pa rin, nasabi ko pa rin dito para hindi sila ganun na umasa. At ito naman guys, based naman sa experience to, 1 to 2 months talaga ang ROI dito sa Farmers World. Minsan nga lang napapabilis dito sa pag-angat at pagbaba ng mga token. So may kinalaman pa rin yung paano ka mag-TP sa token play mo. Dito mayroon siyang binigay na dito, parang document niya. Pero ang pinaka maganda pa rin guys para hindi na tayo mag-document at real time nga yung pag-change ng mga prices dito pa rin sa calculator nila. At ilalagay ko nga ito sa description sa baba. Umaangat na po yung wood natin at nagkakaroon na tayo ng profit kahit papano. Dito wala pang ancient axe na nakalagay pero mayroon po ditong stone axe. At ganun din sa mga gold producing product natin guys. Hindi man natin kayang ng excavator, kaya naman natin ng mga farm, di ba? Yung mga farm yan yung nagbibigay ng gold sa atin at medyo nakakaikot tayo ng gold. At sa food naman meron na tayong mga fishing rod. Gusto ko pa mag-add ng food pero ang priority ko sa ngayon ay makapag-craft nito mga wood producing tools naman. So yan po yung Farmers World natin guys. Sana po ay nabigyan kayo ng mga information or extra information sa mga may alam na about naman dito sa game. Yan naman yung mga update natin. Sana po ay kontento po kayo sa mga sinasabi ng developer at ako po tuloy-tuloy yung pag-support ko dito guys. At yun nga, medyo nagkaka-recover, hindi ba basta-basta namamatay. Sabi naman na dito guys, noong nakarang September daw, ganyan din kababa. Actually, mas mababa pa itong mga token na to. Naka-recover, ito naman bumababa sa ngayon. Dahil naman sa month of December, maraming konektadong mga token, mga major na naglalaro ng prices dito sa crypto world. So yan lang po guys, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa usapang Farmers World. Paki-like na rin po at share sa mga nawawala ng pag-asa dyan sa Farmers World. Pero information na po itong binibigay ko sa inyo guys at lahat naman yan na investment po ninyo. Kaya lagi ko pong sinasabi na maging responsible po tayo sa investment natin guys. Huwag tayong manisi at yun nga, content lang po ito para sa mga information, additional information, di ba? So hanggang dyan lang po muna sa ngayon. See ya guys!